Panibagong araw, panibagong video at panibagong unboxing na naman tayo dito guys. At ayan, huwag niyo pasinin yung natin yung background guys, ang kalat. So mamaya ko na yan i-organize. Pero ito guys, Kuya San, sino naman yung unboxing mo? Kita niyo siguro sa title guys. So yeah, may bagong phone na naman tayo dito, which is ang Realme C61. Ayun yan na guys. So hindi pa siya galing sa Shopee. So galing pa siya sa aming lugar. Binili ko. Pero ito guys, so magkano to Kuya Sunset? 6,000 guys. Yes, 6,000 lang. So balin, bumili ako ng bago guys kasi nga po mabilis na malubat yung luma kong phone. So bali magna 9 years na to sa akin. Ito siya guys So meron na siyang crack Kita mo siguro sa screen nyo. May crack na the end is near na yung phone ko. Yeah, i-unboxing na natin to. So huwag na natin patagalin to. So tignan natin tong phone. So balikunin ko yung Maiwagang gunting. Yeah, kunin natin guys. Ding ding tagading, Yeah, so ito guys. Buksan natin to. Teka lang. Ito pa lang yung guys, yung nasa likod niya. Focus. Pero ito guys, So meron siyang 90Hz eye comfort display at meron siyang 48-month fluency. Hindi ko naman yan. Pero ito, meron din siyang Face ID and fingerprint unlock. Yan, meron din siyang 40-month battery health warranty. At ito yung pinakagusto ko na feature, IP54 water resistant. Yan guys, pwede na nyo mabasa yung phone nyo kahit ulan or lublod sa tubig. At ito naman is rainwater smart touch. Yan yung nito, yung feature niya sa Realme C61. Ito na guys, isira na natin yung seal. Ding! Oh my god, bro! May bagong phone, my new partner. Goodbye my lumang partner. Kasi malapit ka na masira, so bagong partner na. Ito na guys. Oh my god. My god. Make it real. Okay, so ito yung phone natin guys. Oh my god. So ito, meron pa ding nasa loob guys. So ano to nasa loob? Yes! My jelly case. May jelly case na guys. Transparent jelly case. So meron din tayong manual. So yeah, basahin natin yan mamaya. Pero ito, wala nang laman guys. Wala nang laman. So ito na. The moment of truth yung phone. Oh my god. Oh my god. Okay. So mayroon pang dito. Hindi ko lang tawag dito, pero ito pang lagyan sa cellphone. Chididing! Oh my god. So shiny. Wow. Kita yung yung OBS natin. Yay! So pinili ko yung itim guys, yung itim guys. Tingnan yung camera guys. 3 iPhone be like. Parang iPhone. yung tsura niya. Gagi. Meron pa dito. Meron pa dito guys Yung slobo. Tignan. Bago mo na buksan natin tong yung phone natin. So tignan natin to nasa loob. Meron pa pala dito. So, yung yung charger niya. Oh my god. Jeez. Okay, so meron siyang 18 watts na charger. Okay, let's go. At meron din siyang USB cord. At ayun siya guys, USB Type-C siya. Okay, let's go. Good. So wala na. Yun lang guys, yun lang yung nasa loob niya. So ito na. Tignan natin yung dito. Yung phone. Ito na guys. Realme. Powered by Android. Okay. Yun na guys. Yung mismong UI niya. Yung UI niya. Patag lang. Babahin ko yung brightness na ito. Ayan. Kita nyo? Ayun Ang ganda ng UI. Napaka-smooth. Damn son. So syempre lagyan na natin yung jelly case natin. Yun Fit na fit. Yun guys Yeah. So bali ito yung specs niya guys sa Realme C61. So meron siyang processor na octa-core. Yung RAM niya is 6GB. Let's go. Pero hindi ko gagamitin to pang gaming guys. Gamitin ko to sa mga yung pang work ko. Yan, pang food panda. So, yeah.
So yung Android version niya is 14. At meron ako napansin sa RAM guys. So pwede pala i-extend yung 6 gig RAM into 12 gig. What? Tignan nyo guys. So yan o. RAM expansion. Ayun lang guys oh. Pwede expand. Teka lang ayaw mag-focus. Pero ito siya guys oh. 4 gig, 8 gig, and 12 gig. Yan yung ano pwede ma-expand mo. Yeah. That's so cool. Pwede pala. So yun lang yung specs niya dito. So yeah. So itetest na naman natin yung ano dito guys. Yung camera. So balik guys. Ito yung ano niya. Yung video sa back niya. At napakalinaw. 1080p. 30 fps. Yun o. Kita yung mukha dito. Itim. At ito naman yung front niya guys. At malinaw din siya. Gagi. Kahit yung pimple natin oh. Kita din oh. Yun. Oh my god. So yun lang muna yung camera test natin guys. Yes, so very quality. Napakaganda, napakasulit yung ano natin nabili natin dito. Okay, hanggang dito lang siguro ang video. So wala na siguro tayo mag-test. Meron pa. Yung water test. Pero gabi na eh. Nagre-record na ako dito ng 1 AM sa gabi. Oh my god. So hindi na tayo magte-test ng water dito guys. So yeah. So mag-upload pa tayo dito ng mga horror games guys. Pasensyahan nyo ko. Matagal na ako mag-upload ng mga videos kasi nga po busy ako sa live. Siguro mga 2 to 3 weeks ako gumawa ng video. So abangan nyo guys. Yung meron pa tayo mga series dito. Yung mga horror game. Yung Quiet Place, The Road Ahead. So yan yung next natin laruin guys. Series. So yun lang muna guys. So hanggang dito lang muna ang video natin. So kita-kita tayo sa next video natin. Let's go. Bye bye.